Fondant and welcome to Lynette's Cake. And on today's video guys ay ipapakita ko lang sa inyo yung mga random videos. This is wala akong particular na video dito, so mix ito. So dito guys ay nagko-cover tayo ng Swiss butter cream. So yan yung normally na ginagawa ko. Hindi ako gumagawa ng butter cream lang, but Swiss butter cream. So dito sa video naman na to ay kinover ko siya ng chocolate Swiss butter cream, and then because ang kanyang outer layer ay ang cover, ang cake, ang fondant na i-cover ko ay white, so that's why pinatungan ko siya ng white Swiss butter cream. So then nilipat ko siya sa isang cake board at finalize ko yung kanyang Swiss butter cream. So hindi naman talaga guys kailangan na super smooth or super kinis ng inyong pagko-cover, kasi pag medyo medyo lumambot ng konti ang inyong cream or ang inyong icing, ay madali rin siyang i-smooth sa pamagitan ng ating fondant smoother pag na-cover na natin. So dito medyo kinakapalan ko siya ng konti, so hindi ko nilalagyan ng sobrang kapal, pero at least katamtaman lang. So this is for my cake na may flower. Ito yata yung peach ko na may flower. So yan din, dito rin ata ay ang aking icing ay ang aking filling ay chocolate, and ang outer is white Swiss butter cream. So ayan, so yung ginagamit ko palang fondant guys ay mostly ready-made na siya, so binibili ko siya na gawa na, but I can do also from the scratch. Gamit ko lang ang marshmallow and icing sugar. So gagawa ako ng separate video for that kasi may nagawa na ako niyan. So very soon I will show you how to make it. But sa ngayon ay kasi pag nasa container siya ay super hard niya. So kailangan bago mo siya i-cover ay i-masahin mo talaga siya. Kailangan mo siyang imasa, then i-rest mo siya for a little while. Pero kailangan mo siyang i-cover ng cling film or Ziploc bag. So it's up to you kung ano yung available na meron ka. But yan, so ready na yan for the cover. So ngayon, ito na yung aking namasa ko na at na color ko na rin. At sa color pala na ito guys, ito ang peach. So this is wala akong color na peach talaga. So I think this one is color pink with orange, with a bit of orange. Kaya ako naka-create ng peach na color. So if you want to have this kind of video also, maggagawa ako ng video minsan on how to mix the color para makapag-create ka ng ganyang color. So ayan guys, so medyo madami yung fondant na yan dahil yung cake na ginawa ko dito ay I think this is 10 inches. So 10 inches yung cake na to. So kailangan natin siyang i-measure from yung diameter, yung height plus diameter at yung height. So bali kung ito ay 10 inches, 10 inches diameter, 10 ba? Oo, yeah, 10 inches. At yung height niya ay not really sure kung ito ay 6 inches. Hindi ko lang alam. So kung 6 inches siya, so kailangan ang bilog mo ay abot siya ng mga at least mga 24 kailangan
So, kailangan natin ng 24. So, kailangan din natin i-measure siya. Otherwise, pag maiksi, so, mapupunit siya. Hindi naman mapupunit, pero mas maganda na yung at least mag-level para kaunti na lang yung parang ihilain natin or hilain natin na fondant nga para sa baba. So, ayan. So, pinakita ko na sa inyo kung how to cover the fondant, the cake with fondant. So, ilang beses na ako nag-cover nito. Dahil actually maraming nagtatanong nito. So, ayan, na-cover ko na rin siya at nilagyan ko na rin siya ng yung mga bilog-bilog. Actually, hindi ako yung naglagay niyan, yung aking friend na nag-assist sa akin. At kung gusto niyo rin makita kung paano ako gumawa ng flower, ito ay ang pony. I think it's a pony flower. So, may separate video din ako niyan kung gusto niyo lang panuurin. So, I'm sorry pala guys sa mess, sa ating kalat. Pero, pag baker ka, maintindihan mo kung gaano kakalat yung mesa pag gumagawa ka talaga ng cake, dahil lahat ng kailangan mo nandyan lang sa tapat mo para hindi mo na kailangang manghalungkat, diba? So, actually, nung time na to, ang cake na ginawa ko ay dalawang 2 layer at isang 1 layer, kaya medyo talagang ngarag ako dito. So, anyway, so, ayan, nilagay ko na yung flower on the top. Ang cake pala na ito guys ay wedding cake. So, 1 layer wedding cake lang siya na in-order ng aking friend. Bali, recommend niya lang. So, mostly ng mga client ko pala guys ay referral from my other friends. So parang nag-ano na sila from friend, tapos nag-refer ng another friend. So, actually, hindi naman talaga ako naghahanap ng maraming client kasi sobrang stress nga pag gumawa talaga ng cake. So, ako, this is just my hobby, pero syempre, at the same time, pinagkakitaan ko rin siya ng kaunti. Hindi siya masyadong malaki kasi syempre, mabibili pa tayo ng mga ingredient, yung pagod pa natin. Actually, minsan nga iniisip ko na hindi talaga siya enough dun sa pagod ko at pero okay lang kasi at least masaya naman ako. So, this time guys, final na tong aking cake na to. So, kung makikita nyo sa side ng mga cake, hindi talaga siya fully perfect, pero ganun talaga, hindi naman talaga sa cake, hindi naman kailangan talaga maging perfect. Kailangan mo lang ma-achieve yung gusto mong look. So, dito naman guys, sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung aking gadget. So, yung ginagamit ko pala guys ay dusting container na yan ay from Wilton. So, if you want to order, just click on the description box. Meron akong mga list of tools na ginagamit ko. So, just click kung gusto niyo mag-order sa Amazon. Do order it. And also, this one is ito yung ano tawag dito? May mga ano yan eh, may mga measure kung ilang inches na ang gusto mo na wide. So, detachable din siya at washable. Nandyan din yan sa description box. Description box yan lang yung may link ako dyan guys. Try to get it. Yan. So, pantay na pantay. So, dito naman sa video na to guys ay yung friend ko. Actually, yung friend ko ay birthday ng friend niya. So, nag-ask siya sa akin kung pwede siya magpatulong na gumawa ng cake. So, siya ang gumawa niyan, hindi ako. And then, ito naman guys,
So, sa aking cake box pala guys, ako rin yung gumagawa ng aking cake box dahil nga customize yung cake ko. So, may mga iba na hindi ako pwedeng bumili nung yung normal na box lang kasi nga yung iba hindi siya kakasya. So, ako talaga yung gumagawa. So, I will make a separate video for that guys kung paano kong ginawa. For the meantime, just a clip. At ito naman sa video na to guys ay hindi ko talaga na-videohan ng buong paggawa nito. Or meron yata ako pero i-upload ko rin siya very soon pag nakita ko kung nasa na yung video. Brush, tanggalin mo yung lahat ng mga powder and then kung gusto mo maging shine, kailangan mo siyang steam. So yung steamer na ginagamit ko dito guys ay this is designed for the cake, pero pwede rin kayong gumamit ng kettle, pero iwasan nyo lang na matuluan ng water ang inyong cake kasi pag natuluan siya ng tubig, magkakaroon siya ng hole. So this one, kailangan steam lang talaga. So yan yung look para makapag-create kayo ng very shiny cake. Ayan. So ito sa cake na to ay friend ko rin yung nag-order nito. Actually yung mother nito at yung sa wedding cake ay mag-friend yata. So ayan yung cake na ginawa ko sa kanya for her 3rd birthday, baby Micah. Ayan, very intelligent na bata. Ayan, so ito yung cake na ginawa ko sa kanya. So then, another cake guys, ito ang isang president ng isang association dito sa lugar ko, meron kami. So, ito, this is just a repeat cake. Ginawa ko na to dati, pero yung cake na yun ay different color. At ito naman ang topper ng aking Roblox cake yata. Ayan, so yan yung mga toppers. Ginawa ko siya ng medyo maaga. Oh, balik tayo dito guys sa cake na to. So ayan na, ready to deliver na siya. Nasa box na siya. At ilalagay ko na lang yung extension dahil may extension yung box ko sa gilid. And then may cover siya. So, ready to pick up na yan guys. At nung pinick up yan guys is 5 in the morning. So, we're back to Roblox cake. Ayan. So, yung mga toppers na yan guys, ako yung gumawa niyan. Ginawa ko siya ng mas maaga before ko siya nilagay. So, this is the design. At yung mga cake na ginagawa ko pala guys ay hindi ako yung nagde-decide kung ano yung cake na gusto nila. Sila mismo yung nagbibigay sa akin kung ano yung gusto nila. So, that's all for today's video guys. And thank you for watching. And hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, do subscribe, Glenna's Cake. Press the bell button also para ma-notify kayo pag may mga new upload ako. So, thank you for watching guys. Please do subscribe, like, share if you like. And thank you, and comment down below also sa mga gusto niyo pa mga video na gusto niyong gawin ko. Maraming salamat. Paalam. Thank you pala guys sa mga sumusuporta sa akin.